Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isang paryente namin na itago na lang natin sa pangalang Utan. Taong 1999, Pilar, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sila Utan sa Sorsogon. Maglalabing 6 na taong gulang pa lamang si Utan noong mga panahong ito. Nagtatrabaho siya bilang isang kargador sa barko sa pantala ng Pilar. Marami siyang kasama dito sa pagsasalubong sa mga nagbabakasyon at umuuwi galing Maynila at iba pang karatig bayan nito. Minsan pag sinuswerte itong si Utan, ay kumikita siya ng 100 piso mahigit. Napakalaki na ng 100 noong mga panahong ito. At marami na talaga siyang mabibili sa halagang yon. Kontento na si Utan na makakain ng 3 beses sa isang araw at makapagmeryenda sa hapon habang naghihintay ng mga sasakyan. Tan, merong paparating mamayang gabi. Sasakyang galing Maynila na maraming bagahe. 8:00 antayin mo ako dito. Wika ni Bensoy na isa sa mga kasamahan niyang kargador. Oo, Soy. Nandito lang ako. Wika ni Utan habang nakaupo sa tambayan ng mga pasahero. Umuuwi lang kasi itong si Utan kapag kakain tapos babalik na naman yon upang magtinda ng yosi at iba pang pangunahing kailangan ng mga manlalakbay. Marami-rami rin siyang nabebenta tuwing araw, kaya hindi ito pumapayag na lumipas ang isang araw na hindi siya maglalako ng mga paninda niya. Hindi naman gaanong kalakihan ang pantala ng Pilar. Tama lang yon na kayang daungan ng mga barko at lansyang dekatig. Ang lansyang dekatig ay isang uri ng sasakyang pandagat na kadalasang ginagamit ng mga mangingisda. Pero kapag malaki ang lansyang ito, ay pwede ding gamiting isang uri ng transportasyon. Ligtas naman ang lansyang dekatig sa kadahilanang hindi yon basta-basta lumulubog. Basta ba'y hindi lang yon pumahalang sa pagtama ng alon, ligtas ito. Delikado lang ang dekatig kapag nasira ang isang katig nito. Yun kasi ang nagsisilbing pangbalanse ng bangka. Sumapit na nga ang 8:00 ng gabi at dumating na itong sasakyang sinasabi ni Bensoy. Kaya ang ginawa ni Utan, pinuntahan niya si Bensoy sa kanilang bahay. Hindi pa kasi yun bumabalik simula nung huli silang mag-usap. Siguro may ginagawa kaya hindi na nakabalik upang tumambay sa pantalan. Pagkarating niya sa bahay nitong si Bensoy, nakita niya itong abalang-abalang nagtitipak ng mga talaba sa kanilang kusina. Yun pala ang dahilan kaya hindi yun nakabalik kaninang hapon. Medyo nagtampo itong si Utan dahil nga hindi man lang siya nito sinama. Grabe ka naman, Bensoy! Di ka man lang nagsabi. Wika ni Utan sabay tapik nito sa balikat. Ay, pasensya ka na, Tan. Hindi na kita nasabihan kanina kasi nagmamadali na yung mga kasama ko eh. Kuha ka na lang dito oh. Sagot naman itong si Bensoy. Matapos magpaliwanag ni Bensoy, sinabi na nitong si Utan na naroon na nga ang sasakyan na sinasabi niya. Pagkarinig niya ni Bensoy, agara naman itong naghugas upang makabalik na sila kaagad sa pantalan. Iniwan niyang nakatiwangwang ang mga talaba doon sa kanilang kusina. Mas importante kasi ang trabaho nila bilang kargador. Gawa ng
Malaki-laki rin talaga ang kita nila doon sa tuwing nakakabuhat sila ng mga gamit ng mga manlalakbay. Pagkarating nila sa pantalan, ay napakarami ng mga kargador na nag-aabang sa sasakyang yon. Hindi pa kasi nakakababa ang mga tao dahil sa mas inuna ang mga karga nitong gamit na mailabas. Naghihintay lang itong dalawa sa may pintuan ng sasakyan habang tinitingnan ang mga tao sa loob. Pag may tumingin sa kanila, ay agad nila itong tatanungin tungkol sa kanilang serbisyong maibibigay sa mga ito. Sipat ng sipat itong dalawa hanggang sa may nakita si Utan na isang napakagandang dalaga. Biglang lumaki ang mga mata nito dahil sa napakagandang dilag na nakita niya. Nasa unang parte ng sasakyan yon nakaupo at kasama nito ang kanyang ama. Nasabi niyang ama yon ng dalaga dahil sa matanda na nga ito at medyo magkahawig pa yung dalawa. Nakasuot ang dalaga ng isang asidwas na pantalon tapos nakapangbiyahing pang itaas. Ang asidwas ay isang klase ng pantalon na nilagyan ng zonrox upang magkaroon ng pintok na kulay puti sa maong. Ilang minuto niyang tinitigan ang babaeng yon. Habang hindi pa nakakababa lahat ng kagamitan sa sasakyang yon. Animoy, nakakita ng artista itong si Utan at nang masipat nito si Bensoy, ay tumititig rin pala yun sa dalaga. Napakaamo ng mukha ng dalagang yon hanggang sa nagkatitigan sila ni Utan. Biglang umiba ang simoy ng hangin nang makita nitong si Utan ang kulay berde nitong mga mata. Pagkatapos niyan ay ilang segundo lang ang itinagal ng mga mata ng babaeng yon at bumalik yon sa pagiging normal. Napaatras itong si Utan sa kanyang nasaksihan. Napapikit na lamang itong si Utan dahil baka nga namamalikmata lang siya. Dumaan ang isang oras at natanggal na ang lahat ng mga bagahe sa loob. Mabibigat kasi ang mga gamit sa loob at malalaki. Kaya nahihirapan ang mga kargador na nauna sa kanila sa pagtanggal dito. Matapos makababa ng mga pasahero, agad lumapit yung dalaga sa kanila. Manong, pwede ko hubang ipadala sa inyo ang mga gamit namin? Wika nito. Ha? Oo naman. Walang problema yan. Sagot nitong si Utan. Agara naman ang pagbitbit ng dalawa sa mga gamit nung mag-ama. Yung ama nito hindi kumikibo. Basta sabi ng babae, sundan lang nila ang paglalakad ng mga ito. Dapat ay nakabuntot lang sila sa mga ito. Bigla yung tumungo sa isang parte ng pantalan na medyo madilim na. Sabi nito sa dalawa, unahin nyo na yung mga gamit namin doon sa lansya. Ito ang bayad, oh. Agad namang inabot ng babae yung pera. Sige ho. Sagot nung dalawa. Kinuha naman kaagad nila Utan yon at nagtungo na nga sila sa lansyang tinutukoy nung babae. Inilagay nila ang mga gamit nito sa loob at hinintay ang mga yon. Mag-aalas 12 na ng gabi pero hindi pa rin bumabalik yung dalawa. Ilang beses na nila itong sinipat-sipat pero wala pa rin yung mag-ama. Napaisip na lang itong si Utan na baka doon yon natulog sa mga paryente nila. Maaari kasing may paryente ang mga yon doon sa pilar
Di na nila ito gaanong pinagbigyan ng pansin. Basta ang sa kanila ay masiguradong walang magnanakaw ng mga gamit nung mga yon. Langya ka, pre. Kaya pala malaki ang binigay sa atin kasi tayo pala magbabantay magdamag ng mga gamit nila. Wika ni Bensoy. Hayaan mo na, Soy. Gawin na lang natin yung trabaho natin. Natatawa na lamang na sagot nitong si Utan. Wala na din naman kasi silang magagawa eh. Hanggang sa sumapit na ang 5:00 ng umaga at papaalis na yung lancha. Yung dalawa wala pa sa loob at takang-taka na itong dalawa dahil sa nasaksihan nila. Ang ginawa nila, nilibot nila ang buong pantala ng pilar upang hanapin ang mag-ama. Baka kasi nakalimutan ng mga ito ang oras ng pag-alis ng lancha. Hanap sila ng hanap pero wala talaga silang makita nung mga panahong yon. Hanggang sa tuluyan na ngang umalis yung lancha at nabigo ang dalawang maghanap doon sa mag-ama. Malaking problema to, sabi nitong si Utan habang kumakamot sa ulo. Di na sumagot itong si Bensoy dahil naisip nito ang mga talabang naiwan niya. Baka namatay na ang mga yon kakahintay sa pag-uwi niya. Dapat kasi nakauwi siya ng 9:00. Pero hindi niya ito nagawa sa kadahilanang binantayan nila ang bagahe nitong mag-ama. Di naman pwede na ibigay niya lang ang lahat ng responsibilidad kay Utan dahil nga naglalako din naman yon ng mga paninda niya. Hanggang sa lumipas ang araw na yon at wala talagang lumitaw na mag-ama. Ang pangalan pala ng lansyang yon ay Lalyan. Lian-Lian ang nakaspell doon sa lansya, pero Lalyan ang pagsambit nito. Ilang linggo pa ang lumipas at wala talagang nabalitaan itong magkasama sa mag-amang yon at sa mga bagahe nito. Tila ba naglaho ang mga ito at kahit mga kargador doon ay hindi nila natatandaan na merong mag-amang nakasakay sa sasakyang galing Maynila nung mga oras na yon. Ipinagsawalang bahala na lang ng dalawa ang kanilang karanasan at nagpatuloy na lamang sa kanilang mga ginagawa. Naging maganda naman ang kita nila nung mga nagdaang linggo dahil sa maraming nagsisidagsa ang manlalakbay papunta ng Masbate. Halos hindi mahulugan ng karayom ang dami ng mga nagsisiuwian. Natural lang yon dahil papasapit ang araw ng pagbibisita sa mga namayapa. Pagod na pagod itong dalawa pero sanay na ang mga ito sa ganong gawain. Masaya naman sila dahil nga sa nakakaipon na ang mga ito kahit papaano. Hanggang sa sumapit na ang araw na hindi makakalimutan nitong si Utan. Ayon dito, isang gabi habang naghihintay siya ng sasakyan na galing Maynila, ay meron na namang kakaibang pasahero ang sasakyang yun. Kagayang-kagaya ng naranasan nila dati ni Bensoy. Kitang-kita niya rin na naging berde ang mga mata nito na bumalik din kaagad sa normal. Kaya ang ginawa nitong si Utan ay siya na mismo ang nag-alok ng serbisyo niya sa 3 magkakasamang yun. Ganun pa rin ang nangyari. Pumunta yon sa madilim na parte ng pantalan at inutusan siyang dalhin ang mga gamit sa lansya. Sinunod niya ang mga yon pero agaran din ang pagbalik niya sa parteng yon upang pagmasdan yung 3.
Mas kabisado niya ang pantalan. At alam na alam niya ang mga pwesto doon kung saan siya pwedeng magtago at magmasid. Hanggang sa lumipas ang 2 oras at sumapit na nga ang 12:00. Kahit pinapapak na ng lamok itong si Utan sa ilalim ng mga gomang hindi na nagamit, ay hindi niya yun iniinda. Basta malaman niya kung ano ang mga ginagawa ng mga ito. Kitang-kita ni Utan na nakaupo lang yon at parabang may hinihintay. Pagtayo ng 3, ay kasabay naman ng paglaho ng mga ito. Gulat na gulat itong si Utan sa kanyang nasaksihan. Ilang minuto pa ang nakalipas, ay ang paglitaw naman ng isang napakalaking lancha na gawa sa purong ginto. MV Masbate ang nakalagay sa pangalan ng lanchang yun. Nagsisikinangan pati ang mga katig nito na may dulo na gawa sa purong-purong diamante. Diamante yun kasi kristal ang itsura. Ang kapansin-pansin lang sa lanchang yun ay wala itong makina. Pero napakabilis ng pagtakbo nito sa dagat. Binalot ng pagtataka itong si Utan sa kanyang mga nakita. Napakaganda ng lanchang yon na may mga bagay na hindi pamilyar sa kanya. Saglit lang ang pagdaan noon sa pantalan at agad ding naglaho sa dilim. Walang tunog ng mga makina ang kanyang narinig. Matapos yan ay tulalang-tulala itong si Utan dahil sa pangyayaring yon. At hindi na niya nagawang maglako ng mga paninda nung gabing yon. Nabalot siya ng hiwaga at nagkaroon siya ng interes sa gintong lanchang nakita niya. Kahit sino naman ata ay magkaka-interes kapag ganun na ang kanilang nakita. Di niya mawari kung bakit nakalitaw ang purong ginto sa dagat. Tapos may katig pa. Napakabigat nun eh. Pinagsabiyo ni Utan sa mga kakilala niya. At marami din palang nakasakse sa lanchang yun. Ayon sa iba niyang kakilala, may mga engkantong sumasabay sa mga tao sa paglalakbay. Pero hindi naman yon ang gagambala ng mga tao. At ang tanging gusto lang ng mga ito ay makapunta sa syudad ng engkanto na nasa Masbate. O hindi naman kaya papuntang Biringan. Gulat na gulat itong si Utan sa mga nalaman niyang sabi-sabi. Putok na pala ang mga istorya tungkol sa lanchang yon na nasaksihan niya. Kahit mga taga-ibang lugar ay alam ito. Mga matatanda sa Legazpi ay sigurado kung alam na alam nila ang kwentong ito. Kaya ang ginawa ni Utan ay napagdesisyonan niyang mag-ipon upang pumunta sa Masbate. Ilang buwan niyang inaabangan ang mga kakaibang taong napapadpad sa pantalan. Pero sa kasamaang palad, ay wala na siyang nakitang kasunod noong 3 magkakasama. Nag-ipon lang siya ng konti at nakisabay siya sa mga mandaragat na patungong Masbate. Bale pupunta siya sa Kawayan dahil meron siyang kakilala dito. Ang lokasyon ng bahay nila sa Kawayan ay malapit sa ilog ng Malbug. Isa itong ilog dito sa Masbate na tinaguriang pinakamahabang ilog sa lugar namin. Ang gagawin nitong si Utan ay pupunta siya sa lugar ng mag-ama niya upang magbakasyon at kasabay nito ang pagbabakasakali niyang masilayan ulit ang ginintuang lanchang yon.
Ayon kay Utan, ang nakita niyang ginintuang barko ay meron itong 9 na ginintuang layag. May isang troso sa unahan nito na gawa sa purong ginto na nagsisilbing lagayan ng angkla, at meron din yung nakalagay na bandila sa pinakatuktok ng layag na animoy. Hindi niya mawari kung ano bang simbolo yon. Kung susumamuhin sa pagkakalathala ay maihahalin tulad yon sa isang galyon. Yon ang MV Masbate na sasakyan ng mga engkanto. Di natin alam, baka isa ito sa mga sasakyan na dumungka sa sinasabing pantalan ni Momoy sa syudad ng mga engkanto. Lumipas ang ilang buwan at nakarating na nga itong si Utan sa lugar ng kanyang ama. Mainit ang pagtanggap sa kanya rito dahil minsan lang siyang makabisita sa lugar ng kanyang ama. Magmula kasi nung nagtrabaho siya sa Pilar, ay hindi na talaga siya umuwi sa kanilang lugar. Buhay pa naman ang kanyang ama ng mga panahong yon. At syempre, doon siya tumuloy. Bakasyon ang sinabi niyang pakay, pero alam niya sa sarili niyang gustong gusto niya ulit masilayan ang ginintuang lansyang yon. Di niya yon sinabi sa kanyang ama, bagkus ay itinago niya lang ito. Tan, ano? Kumusta ka naman dun? Wika ng ama niya. Okay lang naman ho ako doon, tay. Ano? May asawa ka na ba? Dugtong na tanong nitong ama niya. Naku, tay. Hindi ko pa nga kayang bigyan ng maayos na buhay ang sarili ko, tapos mag-aasawa pa ako? Paliwanag ni Utan. Hanggang sa humaba ang kanilang usapan at nabanggit ng ama niya ang ginintuang barko na dumadaan papalabas ng Malbog. Gulat na gulat itong si Utan at napukaw talaga ang atensyon niya sa mga katagang binitiwan ng kanyang ama. Biglang lumaki ang mga mata nito at tanong ito ng tanong sa kanyang ama. Ayon sa ama ni Utan na ang lansyang yon ay kumukuha ng pasahero sa Malbog, pero hindi yun doon nakatira. Kumbaga, isa ding pantala ng mga engkanto ang isang bahagi ng ilog ng Malbog. Minsan na din niyang nasipat ang malagalyong gintong barko na yon habang siya ay dumaraan sa gilid ng Malbog. Habang dumaraan ito, ay meron itong animoy mga nagpapatugtog ng harpa at kapansin-pansin ang pagdaan nito na walang alon na nagagawa sa tubig. Nagliliwanag talaga ang barkong yon at kisap mata lang ang pagitan bago ito tuluyang maglaho. Wala ding nagtatangkang puntahan o habulin ang lansyang yon dahil nga baka sa mapahamak pa sila kung sakali mang tangkain nila ito. Pinapabayaan na lang nila ang mga nilalang na yon at binibigyan ng respeto sa kanilang ginagawa. Wala ring ginagambala ang mga ito na animoy nakikidaan lang talaga. Hindi masabi ng ama niya kung saan yon tumutungo dahil hindi pa naman yon nakakalabas ng Malbog, ay nawawala na kaagad ito. Hindi na nakaimik itong si Utan sa kanyang narinig at nabalot na naman siya ng mangha. Yung tipong sobrang kagalakan ang kanyang nadarama dahil sa ama niya na mismo ang nagpatotoo sa kanya nung gininto ang barko. Para kay Utan, sapat na ang kanyang mga narinig at hindi na rin niya tatangkaing hanapin pa ang mga yon. Itutuon niya na lang ang kanyang wisyo sa pagbabakasyon kapiling ng kanyang ama. Hanggang sa kasalukuyang panahon
ay sinasabi pa rin dito sa amin na patuloy ang paglalayag ng gintong lantsa ng Biringan. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro ito nga yung mga napapabalita sa Samar noon na may nakikita silang mga naglalakihang ginto ng barko na dumadaong Nakalimutan ko lang kung saang parte ng Samar yun Pero alam ko may kwento rin ako doon. Tapos meron dong sirang barko. Tapos sa sirang barko merong parang balong maliit. Pinapaiwasan silang pumunta ron. Kasi may mga nagbabantay doon na engkanto. Tapos kung sino man yung lumalapit, nawawala doon. Alam ko may mga turistang nabiktima na rin doon Tapos hindi na nila nakita. Ang sabing kos, kumunoy daw, current, yun yung mga pinagbibintangan nila. Pero ang sabi ng mga lokal sa lugar na yon, meron talagang mga elemento na nangunguha doon. Pwedeng isama ka nila sa Biringan para gawing alalay. Kasi nga, ultimo yung mga lokal, hindi sila lumalapit doon kasi nire-respeto nila yung lugar. Tapos ikaw na dayo lang, magmamayabang ka. Parang mali naman ata, di ba? Tsaka tama lang rin yung ginawa ng mga taga-Masbate na hindi sila nakialam kung ano't ano man yung ginagawa nung gininto ang barko doon. Kasi nga parang daanan lang talaga di ba? Siguro kung may mga mangangahas na pakialaman sila, diyan magkakaroon ng problema. Pero usap-usapan talaga dito sa Masbate hanggang sa Samar na meron talaga na ganitong klase ng mga gintong barko. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.